Siyam na buwan bago ang May 9, 2022 elections ay naglungsad ng 9-month series of Novena Masses para sa matagumpay na pagdaraos ng eleksyon ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Tinawag itong Prayer Campaign 2022 na tatagal hanggang araw sa mismong araw ng eleksyon. Ayon sa parish-based organization, layo ng kanilang kampanya na ipanawagan ng pagdarasal para sa eleksyon ng mga opisyal na may good moral standards. Kasi po ang PPCRV, una sa lahat po, we are guided by the Holy Spirit bago po kami i-ilam sa pinagdarasal muna po kami ng mga pare. May misa po kami bago po kami lalabas na ganyan. Lalo na po ngayon, ma'am, may pandemya, tapos election pa, tapos nakikita po natin sa TV at saka social media kung ano po ang nangyayari na corruption during the pandemic. Kailangan po talaga yung dasal para maging mainawon yung mga tao sa nangyayari po sa ating mundo sa ngayon. Hindi man sila umahabol ng posisyon sa gobyerno, sila rin ay nangangampanya para sa One Good Vote. Isa sa karaniwang ginagawa ng PPCRV bago eleksyon ang pagbibigay ng education campaign. Pero dahil sa pandemya may mga pagbabago man, tuloy pa rin sila sa kanilang advokasya. Ayon kay Alex Yusi, ang coordinator ng PPCRV Mexico Chapter, nitong nakaraang buwan sa kanilang Virtual General Assembly na pag-usapan na isa sa kailangang bantayan ngayong panahon ng eleksyon ng social media. Ang magiging problema namin ay yung mga troll, yung mga fake news, Naku, ang dami po yan, Sir Alex. national. Yun po ang magiging, kasi po dyan ang kampanya Dyan ang kampanya through social media. So nakahanda naman po yung bawat parokya dahil mayroon na pong ministry on social media. Gumawa na po ng ministry yung mga Catholic Church, yung mga parokya. May mga bata na o mga estudyanteng mga magtatrabaho dyan. Yan po ang magiging active na magpa-participate po dyan sa kampanya. Yung pong ministry on social media po ng bawat parokya po. Katulad ng dati panawagan ng PPCRV na maging mapanuri sa mga ibobotong leader. Huwag ibenta ang boto, bumoto ayon sa konsensya at higit sa lahat magdasal. Malaking tulong daw ang social media upang lubusang makilala ang mga humahabol na kandidato sa pamamagitan ng pananaliksik o research. Malaki raw ang magiging papel ng mga kabataan dito. Gamitin natin yung social media kung hindi nila alam, pwede naman po yung mga bata, mga teenager, turuan po yung ating mga magulang na gumamit ng mga gadgets. Kung hindi naman, sana naman na bigyan ng mga pag-aaral o pagsusuri yung mga habol na kandidato at sasabihin nila sa mga magulang nila na hindi nakakagamit ng social media. Ayon sa PPCRV, ang kooperasyon ng mga mananampalataya ay kailangan upang maipakita ang malasakit sa lipunan na isang kaugaliang nagpapakita rin sa pagiging anak ng Diyos. Mag-volunteer kayo, join us po. Hindi po kayo malulugi sa pag-serve sa simbahan at sa serve God and country po yung sa PPCRV. Kasama si Jennifer Salenga, ako si JM De Jesus, CLTV News.